Totoy daga. Totoy daga. Sila kabal kay unahan. ING na. ING. Oo. Oo, sa unahan pa ng kamay.
No. Woman.
Totoy Daga for the win. Okay, last ball, Totoy Daga for the win. Okay. Pwede ka. Chambara. Wala ako mo ng ate. Ay, mo ate di ay. Ate mo na yun ay. Wala na sa ate. What can you say? Chamba. Nice win, nice win. Kita kasi yung sudah.